Hello guys! This is our second night ng aming simbang gabi. Ayan. Kasama ko si Isi. Nandito kami sa Paco. Dito lang kami sa hallway kasi para hindi masyadong mainit. Saka wala na kami mga kung ano-ano pa. So actually malapit kami sa altar. Ayan. So nasisilip naman namin yung altar. So, okay na kami dito. So, ayun. Second night ng simbang gabi. Ay papurihan niyong mga anak ng inang mong mahal. Hawak mo sa leeg ang siya'y maging tapat, mamahala sa iyong bayan, at pati sa mahihirap, maging tapat siyang tunay. Mapabuhay siyang marangal at sasaganang kailanman. Ang lupain nawa niya ay umunlad at managana. Maghari ang katarungan sa lupain nitong bansa. Maging tapat itong hari sa paghatol sa mahirap at ang mga taong walay, pag-ukulan ng pag-ingat. Mabubuhay siyang marangal at sasaganang kailanman. Ito ang lahi ni Jesucristo na mula sa angkan ni David, na mula naman sa lahi ni Abraham. Si Abraham ang ama ni Isaac. Si Isaac ang ama ni Jacob, na ama ni Juda at ng kanyang mga kapatid. Naging anak naman ni Juda kay Tamar, sina Fares at Sara. Si Fares ang ama ni Esrom, at si Esrom ang ama ni Aram. Si Aram ang ama ni Aminadab. Si Aminadab ang ama ni Naason, na ama naman ni Salmon. Naging anak ni Salmon kay Rahab si Boaz, at naging anak naman ni Boaz kay Ruth si Obed. Si Obed ang ama ni Jesse, na ama ni Haring David. Naging anak ni David si Solomon sa dating asawa ni Urias. Si Solomon naman ang ama ni Roboam. Si Roboam ang ama ni Abias, at si Abias ang ama ni Asa. Si Asa ang ama ni Josaphat, at si Josaphat ang ama ni Horam, na siya namang ama ni Osias. Itong si Osias ay ama ni Jotan, na ama ni Akas, at si Akas ang ama ni Ezekias. Si Ezekias ang ama ni Manases, at si Manases ang ama ni Amos, na ama naman ni Hosias. Si Hosias ang ama ni Jeconias at ang kanyang mga kapatid. Panahon noon ng pagkakatapon ng mga Israelita sa Babylonia. Matapos ang pagkakatapon sa Babylonia, naging anak ni Jeconias si Salatiel, na ama ni Zorobabel. Si Zorobabel ang ama ni Abiyud, na ama ni Eliakim, at si Eliakim ang ama ni Azor. Si Azor ang ama ni Sadok, na ama ni Akim. Itong si Akim ang ama ni Eliud. Si Eliud ang ama ni Eleazar. Si Eleazar ang ama ni Matan, na ama ni Jacob. At si Jacob ang ama ni Jose, na asawa ni Maria. Si Maria naman ang ina ni Jesus, na tinatawag na Kristo. Sa makatuwid, 14 ang saling lahi mula kay Abraham hanggang kay David. 14 mula kay David hanggang sa pagkakatapon ng mga Israelita sa Babylonia. At 14 din
mula sa pagkakatapon sa Babilonya hanggang kay Kristo. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Ano yung mabuting balita sa ating pinakinggan na puro mga pangalan? May natandaan ba kayo bukod sa pangalan ni Maria at ni Jose? So, bakit ito ipinahahayag sa simbang gabi at sasabihin ito ang mabuting balita ng Panginoon? What is good news in this gospel? Meron po. Ang mabuting balita ay ang katotohanan na sa pagsasalaysay ng saming lahi ni Jesus, ipinakikita sa atin na ang Diyos ay tapat sa kanyang pangako. Na kapag ang Panginoon ay nagbigay ng pangako, ito'y kanyang tutuparin. Kaya nung mangako ang Panginoon, ang Diyos, na magpapadala siya ng isang tagapagligtas matapos na ang ating mga unang magulang ay nagkasala, tinupad niya iyon. Tinupad niya iyon sa pagkakataong tao ng kanyang bugtong na anak. Tinupad niya iyon sa pamamagitan ng pagparito ni Jesus upang maging tagapagligtas natin. Tapos na yung aming misa. Pangalawang misa na abutan natin. Kaya parang mas madami pag mga 7 o'clock. Ngayon ito lang yung tao. Dahil nasa social distancing na pinapatupad yung simbahan. Ayan guys, wala pa si Jesus. Nasa loob pa ng siya ni Mama Mary. Ayun guys, pauwi na kami. Tapos na yung second evening mass namin, yung sa simbang gabi. So ito lang naman yung itsura ng pako. Ayan. Hi there. Magandang gabi po. Ayan. So wala pa si Jesus dyan guys. Buntis pa si Mama Mary, hindi pa siya nakakalabas. December 24 pa yan lalabas. So ito yung guys yung kabuuan na simbahan ng Pako Church. So ayan, nakita nyo yan sa labas. Yan yung mga puti-puti na yan. Yan yung mga tinatayo ng tao para mas siguro na meron talagang social distancing. Hindi nyo na kami nakikita. Ang ganda ng parol guys. Ayan, doon sa mga hindi pa nagsisimba guys yan, mga katoliko dyan, hindi pa nagsisimba. Para sa simbang gabi, magsimba na kayo kasi ano na lang, ilan na lang? 6 days na lang. Ayan lang guys. So see you around. Maghahanap kami guys ng puto bongbong. So actually dapat madaling araw sa pero dahil parang hindi na kami mahirapan magising ng madaling araw, kaya ngayon lang kami maghahanap ng puto bongbong. Oo nga. Ayan guys. So sa mga hindi pa nagsimba, magsimba na. So, ito na guys, yung puto bongbong. Bibili kami ng puto bongbong. Ayan, ay bibingka ba yan? Ah, sa kabila pala kami. Ayan. Bibili kami guys. Nang bibingka pala. Masarap niya, lalo special na yan. Wait lang.
special bibingka. Bibingka daw. Ano mang bibili natin? Ayan guys, yung bibingka. Yan po guys, ito na po yung bibingka na binili namin kanina. Yan. Dahil bagong luto pa lang nung binili namin is halos kakaahon lang na. Sure na ano siya, yung nangangamoy yung ano niya, yung itlog, yung amoy ng salted eggs. Ayan siya, may salted eggs, siya, may cheese. So amoy siya. And then meron kang free yung siya, yung kinayod na nyog. Yan, grated na siya. Yun na siya, coconut siya. Meat. Yan, diba? Yan, let's eat.